So guys, ayan. Nakita nyo yan. Yan. Yung nasa likod ko na yan. Ang tawag dyan is otera, otera. Ayan. Ang ibig sabihin yan is ano. Pwede ka dyang mag-wish, mag-please. Ayan. Hello guys. Minasang ohayou gozaimasu. Minasang genki desu ka. Kamusta po kayong lahat. Ayan guys. Dito po tayo sa province ko. Kung po ako nakatira. Ayan, samahan po ninyo ako, pupunta po ako ng station or ang tinatawag po nila dito, eki. Ayan, pipick upin ko po ang aking bike. Always na lang po ako naglalakad sa aking video. <laughs> Malapit lang naman po kasi. Ayan, mm -mm. tsaka maganda na rin po yan good for the heart exercise o oh, di po ba tsaka tingnan nyo para makapag sightseeing na rin po tayo kung anong meron po dito di ba kaslamat laki niya tayo nga kwa ada jay barrio di ba hmm ah uh, inya day toy kita nyo man ti outfit ko ano naglalakad lang ako pero look oh laki yan. Ganun. Ganyan. Pak, pak, gano'n, O, oh, diba? <laughs> ah. Alam nyo guys, ang kagandahan lang na nakatira sa probinsya, ano? Ajay kwa, angin. Masarap yung hangin. At saka, nature lovers kasi ako. I love green. na wow. yeah, hindi sa mga green. Hindi green-minded ha. Yung gusto ko yung aking ambience is green. Yung paglabas ko, ah, pak, ganun. Yung masarap sa feeling kasi magaan. Ayan. Kasi guys, di ba? Ayan, makikita ninyo, oh. Ah, kawa ang tawag nila diyan. Oo. Oh, oh. Ayan. Ayun nga, green. Mailig ako sa green. Ayan. Kasi, di ba? Sa atin, nakasanayan natin di ba sa province ajay kwa pagwar mo nga kasta nagbirdi di ba tapos ko ada ka farm nga kastan oh gami no ada jay ka siyudad. syempre hindi mo rin masasabi pollution di ba hindi ko rin naman masasabi polluted air kasi malinis ang Japan ayan pero mas kay kayat ko idtoy probinsya Wen, nakita nyo yon? May cat sa likod. Oh. Noraneko ang tawag nila dyan. Yung mga homeless cat. Yung kawayaan. Yan yung lagi kong nadadaanan. Nasa tapat niyan is cemetery o ohaka na tinatawag dito. Actually guys, yung kawa na yan. Ayan. Maraming nagpupunta na tao dito para lang mag-fishing. Pero actually guys, yung yung sakana or fish na tinatawag dyan, hindi naman yung nakakain. Kaso, ang mga Japanese kasi guys, mahilig sila sa tsuri o yung tinatawag na fishing. Ayan, kumbaga hobby or sa Japanese is shumi. Ayan, mahilig silang magganon Kaya, sa loob ng once a week, merong tao talaga na pumupunta dito. Marami sila. Oo, marami nakukuha mga fish dyan. Ayan. Kaso hindi pwedeng kainin. Oo. Pwede sigurong ilagay sa aquarium as a pet, ganon. Pero yung kakainin, hindi. Ayan, guys. Ganyan ka-probinsya ang aking tinitirahan. Diba? O, nakita nyo yan. Yung mga black doon sa likod na yon. Solar panel yon, guys. Ayan. Ang yaman ng may-ari, ba? Diba? Ang dami nun actually, guys, eh. Kita nyo yon, yun, yon, yon, yon. Kita nyo yon. School yun guys. Yes, school ng elementary yun dito. Ayan. ng grade 1 to 6. Ayan. Nagpintas diba ti school da? Kulang lang ng ano yan eh, bagong pintura. Pero, ano, maganda siya. Malaki. Unlike sa atin, di ba? Ano, ewan ko. Kung naging maayos na ang mga school sa atin sa probinsya, pero, dito kasi usually guys, may second floor. Ang mga school, mga schools, ne? Ano, kasi eh, syempre may mga sports dyan na ano, yung, ano ba yun? Hindi ko ma-explain sa mga ano. Meron silang sports na ano ba yun? Heya, room. Basta maganda siya guys, hindi... Hindi ko siya may-explain eh. Basta kayo naman. <laughs> Yun, guys kasi dito talaga sa Japan hindi mawawala ang bike or ang tinatawag nilang jetensya kasi ano yan ginagamit talaga yan dito everyday, actually guys ito kwento ko sa inyo ha ah, bago ang lahat, ayan teka lang tayo, pak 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 ganun, ah ayan, o ba diba? ayun, continuation tayo guys, actually guys kasi dito like for example, Uh, pag malapit lang yung halimbawa, uh, yung daycare daycare na daycare center ayan, sa atin uh, o yung tinatawag nila ditong, ano ba yung daycare center, hoi kwen yata o yotchen yata yung tawag nila, nakalimutan ko na oo, hoi kwen ayan, ang tawag nila uh, ano jitensya ang ginagamit nila bike ang ginagamit nila guys oo, oo Mama Chari. Yan ang tawag nila doon. Yan ang ginagamit nila kasi ano, syempre, mahal gasolina at pang-exercise pang-exercise na din nila o siguro sa culture na rin nila. Talagang ever since ganun na uh, pag malapit lang uh, bike lang talaga ang gamit ganun hindi sila usually gumagamit ng car pag sa atin yung pasosyal tayo di ba ay kahit malapit nakakatamad ay nako magka na lang ako ganun hindi dito ganyan yes, kita nyo diba ang gaganda ng bahay nila niyo parang palmera yata ni ewan ko ganda, oh, ayan guys tapos makikita nyo yung mga kalbong puno doon, ayon ayon, ayon ang ano yun ang sakura yung cherry ano ba yun, cherry blossom <laughs> yun yun oo, na nagiging pink, ganyan hmm Ayan no oh guys. School. Yes, hindi ko na masyadong ipapakita kasi baka ma-out tayo <laughs> kasi nakabandera yung pangalan ng school. Mm. Ayan na lang, ganyan na lang. Oh, di ba? Ayan guys, nakikita niyo yung nasa likod ko. Ayan. Community Center ang tawag nila dito nyan Yes, guys. May ano 'yan. Um pwede ka nang kumuha dyan ng ano, yung halimbawa mga birth certificate mga ganoon yung mga kailangan mong papeles na yung sa mga taxes ganyan mm, pero ang main talaga niyan sa munisipyo ifa fax lang nila ganon mm. napaka convenient diba actually guys gandang ganda talaga ako sa Japan malinis kasi won naglinis talaga pero mas malinis ang Singapore yes I know that because ano ba yun nanggaling ako ng Singapore before when I was I think it's 18 or 19 years old ako. Yes. Malinis ang Singapore. Guys, ang ganda ng aking ring light. Thank you kay ano, kay Sun. Ayan, di ba? Talagang pinakita ninyo ang aura. Wala na ako? <laughs> Ayun, yung kwento ko pala, yung about sa Singapore and Japan. Malinis ang Japan, pero mas malinis ang Singapore. Yes. Kasi sa Singapore, 'di ba? Bawal dun ang ano. Bawal dun ang dura. Pero ang penalty dito wala. Sana ipatupad nila 'yung ganun para perfect talaga. Pero dito, guys, bawal 'yung ano. Halimbawa, magtatapon ka ng basura. 'Di ba dapat isegregate mo 'yung 'yung burnable sa uh, hindi nasusun ay hindi na susunog like lata 'yung mga ganun. 'Di ba? pag hindi mo si sinegregate tapos pag once na na-check yun nung uh, doon sa mismong uh, ano ba yon tapunan ng basura yan may darating sa may darating sa yung sulat wala pa naman akong na experience na ganyan guys pero naikwento yan sa akin nung Japanese na nakita niyo doon sa uh, video ko dati na ito, family friend namin yung ganito yan, yun yung nagkwento sa akin kasi may experience siya noon kaya, nag po ako sa mga ganong bagay yes, kasi dito lahat may penalty rin ayan, kibishi uh, stricto ang ibig mong sabihin nun so ayan, pupunta po tayo sa Eki bago po ang lahat guys tingnan niyo guys yung yung kanilang trees napakaganda guys that's why ganda talaga Ayan guys, makikita ninyo, andito na ako sa station. Ayan, di ba ang daming bike doon? Ayan. Pipick-upin ko kasi ang aking bike. Ayan. Diba guys? O, daming bike, di ba? Hmm. Sandali lang guys, ha? Hahanapin ko yung aking bike. Mamaya ulit. Ayan guys, nakita, nakita ko rin ang aking bike. Ano ba yan? Hinanap ko pa. Diyos ko Lord, ano ba yan? Mariose, mukha nga tanga dito. Kasi dito guys, baka, baka sabihin nila magnanakaw ako ng <laughs> mga. Joseph, ayan. Nasundo ko na rin siya. Ayan guys, ito nyo. O, oh, makaka-uwi na rin ako. Yan, dito yan sa station. Train station yan. Ayan guys. Sandali lang ha. Madam na matumanan. Mamaya ulit. Wait guys. Ayan guys. Tingnan nyo guys. Ang ganda ng puno di ba? Diba? Ayan. Take a look tayo guys. Ayan. Actually guys. Yung mga puno na yan. Yumi yan dito. O tinatawag na sikat. Ayan. Pag fuyu or malapit na magfuyu ganyan, nagpapalit-palit actually yung mga kulay ng mga yan. Yes, tapos maraming turista na pumupunta talaga sinasa Sinasadya talaga nila 'yan para kumbaga uh, kumuha ng remembrance, ganun. Kasi maganda naman talaga siya, 'di ba? Oh, ganoon ang background ko, 'di ba? Kita nyo. Tapos pala guys, ayan, konting ano tayo, storytelling. Ayan, sinundo ko yung ano, yung aking bike or yung tinatawag nilang jetensya, 'di ba? dun sa parking, may ganyan dito guys na parking talaga para sa mga bike ayan, muriyo or libre ang tawag doon kasi bawal yung bike na yung kumbaga, barabara -bara. sa nihongo, sa tagalog is kung saan saan mo lang iparking dyan yan yung sasakyan mo <laughs> sasakyan talaga or yung jetensya, bawal kasi yon talagang merong pinag-iiwanan talaga dito sa Japan ng ano bike, ayan Oh, diba guys, ang ganda ng view, 'di diba? Nakita na ninyo yung detensya ko, yung aking bike nandun na siya. Ayan. Ayan ang aking province, guys. Ayan. Tapos guys, yung ano doon, building na 'yon, Karate and Taekwondo yun na building. Yes, kasi ngayon pandemic, close siya. Ayan, sad to say. Sayang. Agkarate <laughs> akpikma. Charot. Oh, sige guys, ayan. Uwi na ako, ha? Mamaya ulit. Andito na ako malapit sa bahay. Ay. Oo. Iba na talaga pag nagkakaedad, guys. <laughs> Pero, ang sarap, ha? Kasi, ay, ano yon? ba? Diba? Uh, naglakad ako papunta, pawis na kabike na ako. Exercise din kumbaga. So ayan guys, sana nagustuhan niyo ang aking video. Kahit wala namang masyadong laman. Ayan, sa so, susunod na lang ulit guys, nakapag-exercise din sa wakas at na sundo ko na rin ang aking bike or tinatawag nila dito'ng jetensya. Ayan, parang bata lang sinusundo, di ba? Ayan. Kita niyo yung bahay sa likod, guys. Ang ganda, di ba? Ayan guys. Sa so susunod ulit guys, maraming maraming salamat po for watching. God bless us and more power guys. Bye.